I am. I am very happy today. Napakasaya ko ngayong araw. I am learning English now. Nag-aaral ako ng Ingles ngayon. I am not sure about this. Hindi ako sigurado dito. I am the youngest among my siblings. Ako ang bunso sa magkakapatid. I am the eldest among my siblings. Ako ang panganay sa magkakapatid. I am capable of doing anything. Kaya kong gawin ang anumang bagay. I am your best friend. Ako ang matalik mong kaibigan. I am definitely good at it. Talagang magaling ako dyan. I am the real owner of that house. Ako ang totoong may-ari ng bahay na iyan. I am scared of that thing. Takot ako sa bagay na iyan. I am happy to see you here. Natutuwa akong makita ka dito. I am so sure about his feelings for me. Siguradong sigurado ako sa nararamdaman niya para sa akin. I am the one who said that. Ako ang nagsabi niyan. I am not good at it but I'll try. Hindi ako magaling dyan pero susubukan ko. I am not smart but I'm good at sports. Hindi ako matalino pero magaling ako sa sports. I am sorry for what I did. Pasensya na sa nagawa ko. I am so hungry and I can't take it any longer. Gutom na ako at hindi ko na kaya ito. I am not comfortable with it. Hindi ako sanay niyan. I am very grateful to you. Napakaswerte ko sa'yo. I am responsible to what had happened. Responsable ako sa nangyari. I am alone all day. Mag-isa ako buong araw. I am satisfied with the result. Kontento ako sa resulta. I am here to guide you. Nandito ako para gabayan ka. I am afraid to lose you. Takot akong mawala ka. I am my father's favorite. Paborito ako ng aking ama. I am better than you. Mas magaling ako kaysa sayo. I am always right when it comes to decision making. Lagi akong tama pagdating sa pagdedesisyon. I am an elementary teacher. Isa akong guro sa elementarya. I am one of the luckiest winners. Isa ako sa mga maswerteng nanalo. I am his girlfriend. Kasintahan niya ako. I am his trusted friend. Ako ang pinagkakatiwalaan niyang kaibigan. I am always here by your side. Nandito lang ako palagi sa tabi mo.